camera mo, Weng. 3, 2, 1. And sindihan muna natin ang kandila, Weng. After that, mag-wish ka muna and blow the candle. Pagkatapos, celebrate na mga lula. Party, party. Happy birthday, Weng. Tara na, let's go. To you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Yay! Okay, blow the candle. Blow the candle. One wish. Wish mo na, wish mo na. Yay! Wish One is granted. more. Yay! Happy birthday! Happy 18 years old. Happy Lola. birthday. Yay! Happy birthday. Kainan na. Happy birthday! Muna ako kay Weng. Wow! Ay, Weng! May prepare ako ditong bubunutin mo. Yee! Tapos, kung anong mabunot mo dyan, syempre yung gift mo. Ay! May ni-ready akong 5 items. Tapos, hahanapin mo dito sa loob ng bahay. Okay? Yung gift mo. Okay? Oy, wag ka muna tingin-tingin dyan. Opo ka muna dyan. Ano, ato, daran ko kayan si Oo, kadaka. O, dali. Ay, Binik, ikaw ang magpapabunot. Isi-shake-shake mo magbubunot ang birthday girl. Dali. Wait. Okay. Close your eyes. Okay, One. one only ah. No, I prepare 5 items dito sa loob ng bahay. Okay, then kukuha siya ng Oo. Okay. Kung kung anong, hindi, 5 items yan, mga 3 kuha niya kung alin doon ang laki niyang gift na makukuha. Okay? 3 bunot lang, pero 5 items yun. Meron, syempre. Okay, ready? Give me. Buksan. Siya na magbasa. Siya ang mabasa. Buksan mo na, basahin mo. Bukyang ha. Parang uda. Ay, uda! Sa kabila. Uda! Bukyang. Oh. Another one. Another one. Pakaraya pagpili mo, araw ko pagpili mo kung ex mo. O sige, limang bunot lugod siya. Limang bunot siya. Pangalawang bunot niya. Basahin mo. Dahil birthday mo, pagtimpla mo ako ng kape. Pagtimpla ng kape. Dali, dapat alam na kung saan. Bilis na para makabunot ka pa. Ay, tila. Oh, kape. Where's the coffee? Oy, no. Put coffee first. Di, ugasan mo. Tapos na, malinis yan. Sige, tapon mo na yan. Yan, dali. Para magbunot pa. Loko na. Kaswerte kang nabunot. Wait lang. Pagtitimpla ng kape. Siniknik ang iinom. Nagtitimplang kape. Ay, lucky mo pala talaga yan magtitimpla ng dito sa hat. Yan. Nasaan na yung papel na kinuha mo? Oo, wag na ilagay. Binasura ko na. Ayan, okay na yan. Diyan mo na yan. Okay, next. Bunot. Okay. Pangatlong bunot. Ay, dalawa. Okay. Dali. 5 regalo. Yan kahit isa, walang makuha. Malas niya. Bukya! Heart na naman, bukya! Pangatlo na yan. Pangatlo. Oh my God! Dalawa na lang, Weng. Hi, Weng. Happy birthday. Kain ka muna. Agar-agar. Uy, wala. Hindi nyo pala na-picturean yung agar-agar. Dali, nandito. O, dali, Weng. Agar-agar. Ito na, maliit. Ito na, maliit. You win the agar-agar? Yeah. Yeah, she win the agar-agar. Oh my God. Pork. Pork na, Weng. Dahil birthday niya, yan ang nabunot niya. Hindi makuha yung regalo. 5 regalo, wala kahit isa. Okay. Close the music. I feel. Oh, yes. Can you, turn up na. Yan, okay. Tama na yan, Weng. Isang subo lang. Mamaya naman. Dito mo na. Dito. Andyan mo na, dali. Anong next? Pang ilan na yan, Nick? Pangatlo. Pangatlo, dali. Pangupat.
pang-apat na. Subago Dali. baga try pa lang to. Ha, try? Oo. Sige. Dali, pang-apat. Gusto. Pakaray nga ni pagpili mo. At pakaray daw man sa di unong pakaray tapuro nakasara. Oo. Mag-iba-iba ka sa Lucky lang nga yan. Lucky nga lang. Mag-iba-iba ka sa pangadjit. Abracadabra ka. Oh, ano naman na di? Basahan mo. Heart na naman. Basahan na. Sa likod ni Teddy Bear Pink may nakatago. Puryo. Oh, wag kayo ulit lang. Wag kayo excited ang nagnonood. Sinda. Puryo na yan. Go, eh! Dali. Teddy Sana. Bear na pink. Ito. Buksan mo, Weng. Buksan mo. Baka bukya naman yan sa laog yan ipis. Baka tao yung isa. Sashing ano silver so. Oh, isa mag. Yay! Happy birthday! Thank you. May last ka pa? May last pa? Last na. Ibig sabihin, talagang mahilig ka magkape. Oh. 5 yan? Isa lang nakuha. Dali. Pa, Pakaray lucky. ang pagpili. Last. Last. Parang bukyak. Malinaw. Malinaw pa sa tubig. Oh, isang gift, isang pang-gift. Isa pa. Pakaray ang pagpili mo man eh. Kadakul ka dito. Kadakal kang pili. Tuluan na nga ni. Ay, challenge pa. Siyempre may twist. Dali. Sige na, last na. Yan sa puro dana di sulat. Hindi, 5 nga ni sabi kong item. Last one. Ay, kung ako sisilag-silagong ko. May ibag ang papel. Oh, ano na yan sabi? Hintan kumain ng banana. Ano na yan, Weng? 5 regalo. Tapos ang ikanako ko. Kakan ng banana. Gusto ko sa buhay. Kumain ka ng banana. Kapangis eh. Pakaray ang pagkain mo. Ayusin mo. Dapat yung magaling. Paano ang kumain? Pakaray ha. Dapat Ah. ako slow motion. Perfectly. Ala, nangangadji sa saro. O, tama na. O, pagbigyan pa ng isa pa. Pagbigyan. Pagbigyan. Kasi na dumila. Kasi karisang tigang na sumagdila. Karisang kamaran na. Karaya. Nagbibiloy-biloy. Yan sa dana naman di makakuha. Sabi ko nga ni, 5 iton. Nakautad pa sa naika. Kausad pa sanay ka, oh. Baka bukya na naman, an. Ang sabi. Pasok ka sa room. Kunin mo yan nasa bed for you. O, tiyan ka, si brief ni Amer ang yaon dyan. May pagkuano ng brief ni Amer. Asan na? Asan na? Sa room, kunin mo yan nasa bed. Ano ba dito? Ito? Kunin mo yan. Uy. Sa bed. O, isa pa. Isa pa. Isa pa nga. Dali. Isa pang bunot. Dali na. Ako naman po. Buksan ko na din aming. Hindi na kami dara sa surprise ah. Nabubukya si birthday guy. Dasurat. Halatang mahilig magkape. Nabunot si Kap. Uy. Ayan, anong sabi? Anong sabi? Sa ilalim ng mesa, kunin mo yon. Kunin mo. For you. Wala ka dyan. Asan ang mesa? Ay, nandun! Siksyak! Aray, burger. Wow! Ano yan, Weng? Ano to? Baka kuhatong so. Ayan. Yes! Thank you! Uuwi siya. Thank you! Ay, Oh. kunin 5 ding gift. Last one. O, darwa pa. O, ko pa. Sali mo na yan. Nara? Wala, maipadadara yung mig uli. Dali. Bukya. Last chance. Wala, ang mga cheerer, katuninong kading mga... Napipili, bukya. Uy. O, kada Oh, yan, Weng. Pakaraya pagbasa, Weng. Swerte mo daw kapag tumingin ka sa ilalim ng sopa. Dali, Weng! Dali, Weng! Sa ilalim ng sofa, Weng. Ilalim ng sopa. Ay, yan dito siya. Buksan mo. Ay, buksan mo, Weng. Wow. Ano to? Sukol mo muna. Isukol mo muna, Be. Sukat mo, Be. Sukat mo, dali. Sukat mo, Be, dali. Oh, masalga na sapatos mo lang kanos. Ay, rak man ay. Sukat mo na, Be. Wow, Yay!
Magayon, bagay na. Uyugon mo yan, pati ito sapatos mo, 5G. Kaya, Grabing signal. Grabing signal ay. Hindi nga na yan makaanap bata sa Pilipinas. Koyo. Ang grabe anak po, mabukya. Ultimo na Apa lang. silang sin. inaanap ko sa kukurit. Sa regalo ni Ate Joy, si buto na naging iwag-iwag. Vibration. Ay, bukya! Sad pa. Chad pa, ano pa? Luya ka ding birthday girl. Pumili birthday. Ay. Tale. Baka din na. Tuloy. Basa, basa. Sanda sana. Sa likod ng TV, Weng, sa'yo na yan, naka-plastic gift. Sa likod ng TV. Naka-orange. Pag nabasa na pati yapon na sana. Yan yung hinahanap niya kanina kaya hindi ko mapairam. Happy birthday! Siniknik na sunod! Happy birthday! More birthdays to Hanggang gusto mo. Mabuhay ka hanggang gusto mo. Thank you. Hindi kita nakita. Okay, bye-bye guys. Magbihis na ako. Magpaganda na rin ako. Thank you. Amo lang linaw pa pa.